part 3 ng nonlinear equations natin. Dito sa right side, may nonlinear equations tayo na dalawa. Itong unang equation natin, mapapansin natin ellipse to. Naka-plus yung operation, present yung x squared and y squared. Itong sa pangalawa, mostly na-encounter natin to sa GenMath na graph. So, nandito tayo sa Desmos.com. Kung wala kang idea sa pag-solve nito, pwedeng diretso ka sa Desmos.com, tingnan mo yung graph, makikita natin yung intersection points nito. So, copy natin yung equation na yan. Then, 4 plus, then slash y, tapos itong caret, shift 6 sa keyboard, sa laptop, or sa desktop. Pwede rin to sa phone. Meron din silang app sa Play Store kung Android yung phone mo. Yun, ellipse, vertical ellipse, kasi mas mahaba yung 25. Graph natin yung xy equals 4. Yun, mapapansin mo, apat yung intersection points nila. Yung ellipse, itong green, itong xy equals 4, itong parang blue or medyo may pagka-magenta siya. Check natin to, lista natin tong intersection point na to. Mamaya, pag nag-solve tayo, check natin to, 0.894, 4.472, 1.789, 2.236. Ito naman, negative 1.789, negative 2.236. Lastly, negative 0.894, negative 4.472. I-solve natin to, dapat mag-arrive tayo sa the same answer. Meron na akong ginawa nito na dalawang videos, nonlinear equations part 1 and part 2. Yun, hindi ako gumamit ng Desmos. Sinolve ko siya, hinanap ko yung mga intersection points. Dito, inuna ko yung Desmos na graph, which is hindi ko ginawa dun sa dalawang videos na nauna nito. So, importante malaman mo kung anong klaseng equation or graph meron ka. So, dito sa first equation natin, di ba nasabi natin kanina na ito ay ellipse. So, tama naman, ellipse siya, vertical ellipse. Ito naman, ito yon. So, may vertical asymptote and horizontal asymptote siya. So, x-axis and y-axis yung asymptotes. Sige, proceed tayo sa solution nito. Kailangan, the same tayo ng sagot dito sa intersection points na to. Subukan natin isolve yung pinakita natin sa Desmos kanina. Ito yung nilista ko sa Desmos na intersection points, 4. Ito yung given equations natin. Papalitan natin yung x. So, x is equal to 4 over y. Ito, substitute natin dito. Magiging 4 over y squared. Ito na yung x. Then over 4 plus y squared over 25 equals 1. Ito, 4 squared, 16 divided by 4. So, 4 over. Yung y, baba na yun, magiging y squared. Ganyan na siya. Cancel yung 4 dito sa baba kasi 16 divided by 4 is 4. Then plus y squared over 25 equals 1. LCD niya ay 25y squared. Pagtabihin natin to. Or multiply natin yung buong equation ng 25y squared. Cancel yung y squared dito. 25 times 4, 100. Plus, cancel yung 25 dito. So, y to the 4th is equal to 25y squared. Lipat natin to dito para sa factoring natin. Minus 25y squared plus 100 is equal to 0. So, kung palagi kang nagsosolve ng factoring, madali na lang sa'yo to. So, ang factor nito ay, since minus to, ito ay plus. So, dapat minus din dito. Tama. So, ang factor nito ay 20 and 5 para maging negative 25. So, minus 20 minus 5. So, kapag chinek mo siya, babalik ka ulit sa equation na to. Equate natin sa 0 to. Magiging y squared is equal to 20, y squared is equal to 5. Square root mo siya, square root mo rin to. Ang y natin ay plus minus, ito ay 2 square root of 5. Approximately, sa calculator ay 4.472. Check natin, yun, medyo nakikita na natin yung y. So, the same siya doon sa 4.472. So, plus minus. Kasi plus minus yung natin dito eh. So, when y is equal to positive 2
square root of 5 or approximately positive 4.472. Ang x natin ay substitute natin doon sa equation na to, 4 over y. 4 over 2 square root of 5. Approximately, by calculator, ay positive 0.894. Okay? Coordinate nito ay 0.894 and positive 4.472. May nakuha na tayong isang point. So, sa positive pa lang yan. So, when y is negative 2 square root of 5 or approximately negative 4.472, x natin ay 4 over negative 2 square root of 5, approximately negative 0.894. Coordinate niya ay negative 0.894 and negative 4.472. Okay, dalawang points na yung nakuha natin. So, dito naman, plus minus square root of 5 or approximately plus minus 2.236. So, when y is positive square root of 5, ang x natin ay 4 over square root of 5, approximately positive 1.789. So, ang coordinate niya ay 1.789 and positive 2.236. Then, when y is equal to negative square root of 5 or approximately negative 2.236, x is equal to 4 over negative square root of 5, approximately negative 1.789. Ang coordinate niya ay negative 1.789 and negative 2.236. Ito yung mga points na yan. The same siya sa ginawa natin sa Desmos. Yun yung sagot natin.